Hi guys! Good morning! Meron po akong ipapakita sa inyo yung mga produkto na ginagamit ko po. Ito po yung sa teami, teami.com or teamiblend.com. Sulat ko na lang sa baba. Talagang hindi ako magaling mag-ano ng blends. Yeah, blend. Oh my goodness! Bali, ipapakita ko sa inyo yung mga produkto na ginagamit ko. Ito po yung binili ko dati last year. Sinubukan ko yung Timi kasi paborito ko si Ivana Alawi. Sa kanya ko to nalaman. Itong Timi starter pack, ano to siya, detox for 1 month. Pakita ko sa inyo yung laman. Ayan, skinny tea. And then meron siyang tea colon. And then may kasamang detox calendar. Tapos gagawin mo siya for 30 days. At saka ito, yung tumbler ng Timi. So, may ginagamit din ako na Timi Detox Mask. Parang magigreen yung mukha mo. Parang si Fiona sa shirt. And then, meron akong bagong sinubukang produkto nila. Kaya, bumili ako ng Timi. Ayan. Kaya mag-box tayo, mag-unboxing tayo. So, ito na. So, ayan na siya guys. Bubuksan na natin. Ito yung facial wash ko. Facial wash. Ang ganda nito guys. Ikita ko sa inyo ha. Ayan yung pangalan. Superfood Cleanser. Ayan siya. And meron akong isa din na in-order, yung moisturizer. First time ko to siya, bali subukan ko siya. First time ko siya subukan. Kulay green din. Ayan yung pangalan. Superfood Moisturizer. Lightweight daily cream with avocado, matcha, and squalane. What is squalane? Yeah, this is a moisturizer. Guys, ito nga detox mask. Pwede mo siyang gamitin 2 times or 3 times a week. Ayan. And then, ito yung pang daily facial wash ko. Bali sa umaga at sa gabi. Pero minsan guys, tinatamad ako sa gabi. So, umaga ko lang ginagawa. And then, itong cream, ganun din, sa umaga. And then, meron din silang yung panggabi, pero hindi ko na binili. Ito na lang, kasi umaga lang naman talaga ako naglalagay. Yun. Hi guys! Salamat po sa inyong panonood at maraming salamat po sa inyong suporta. Bye-bye! Doy!